Oh, di ba? Ayan. Di ba? Ang ganda. Oh, di ba? Tipid tips yan, sis. So, ayun lang. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Dina. So for today's video, magbibigay ako ng tips and tricks regarding sa pag-makeup. Yes, I know na hindi ako makeup artist. So natutunan ko lang to sa panonood sa mga ibang vlogger, ganyan. So gusto ko lang i-share sa inyo yung mga tips and tricks ng pag-makeup. So first tip is yung foundation. So bago tayo maglagay ng foundation sa face natin, maglalagay muna tayo ng moisturizer or primer. Yan, yung dalawa na yan. So kapag wala kang moisturizer, wala ka din primer, so pwede ka din gumamit ng loose powder. Any loose powder na meron ka. So, pwede yung ganito, na Nichido, or basta any na loose powder na meron kang available. So, maglalagay ka muna ng loose powder sa iyong face, then isa-set nyo muna sa iyong face yung loose powder, and then saka tayo maglalagay ng foundation. So, yung purpose kasi nun, kung bakit tayo maglalagay ng moisturizer, primer, or loose powder, para magiging makinis yung finish ng ating foundation. Yun yung purpose nun. At parang ganito. Ayan. So, ayan. Ganyan yung kanyang result kapag naglalagay ka ng moisturizer before foundation. Okay. Set yung foundation sa face nyo. At hindi siya parang cakey yung itsura niya. Hindi ganun. So, magiging yung finish ng yung foundation pag naglalagay ka ng moisturizer, ganyan yung finish niya. Makinis yung tingnan yung foundation. So, yun sis. Tip number 2. So, kapag wala ka naman foundation, so pwede kang gumamit ng concealer. So, any type of concealer pwede kang gumamit. Basta lightweight lang yung concealer na gagamitin mo sa iyong face. So, yung purpose kasi ng concealer is to hide your blemishes. Like mga pimples, dark spots, mga uneven skin tone mo. So, yun. Pwede nyo siyang lagyan nitong concealer. Yung tip number 3 natin is kapag maglalagay tayo ng foundation or concealer using a brush. So, dapat meron kayong brush na ganito. Na flat lang siya. Ganyan. So, kapag meron kang ganitong brush and then mag-a-apply ka ng foundation sa iyong face, sample is ito. So, dapat maglalagay ka muna ng foundation dito sa iyong kamay. Tapos, kukuha ka. Then, saka mo siya i-apply. So, kapag mag-a-apply ka sa face mo pa ganyan, ganyan siya. Idampi-dampiin nyo lang yung pag-apply nyo ng foundation nyo. Okay? Gaganyanin nyo na lang sa iyong face. Diba? Once na naglagay na kayo ng foundation, ganyan, using your brush, next is, kukuha ka ng blender or a sponge. Para yung mga lines, diba? May mga, kapag ginagano mo, may mga natitirang lines pa yan sa brush mo So, para mawala yung mga lines, para hindi makita yung mga lines ng brushes nyo, kukuha ka ng sponge or a blender, idadampi nyo lang siya, ganyan. Para makinis yung tingnan ang iyong foundation. Ayan. So, as you can see, ayan. Ganyan siya sis, diba? Makinis siya tingnan sa iyong face. So, hindi siya cakey tingnan yung face at saka wala yung mga stroke ng mga lines ng mga brushes nyo. So, kailangan tong gamitin yung ganyan. Sponge. Dampi-dampiin na lang siya ganyan para makinis tingnan, diba? So, yun. So, ang next tip natin is kapag meron kang blush on ka lang meron sis, wala kang eyeshadow palette. Ito lang meron ka. So, pwede mo tong gamitin tong blush on nito sa iyong eyes para gawin yung eyeshadow. So, pwede to, blush on. So, diba? Para makatipid ka din, diba? And also, kapag meron din kayong lipstick na 3-in-1, so yung kagaya nito, ayan, Maybelline,
kagaya nito, meron siyang 3-in-1. Pwede siya sa lips, pwede siya sa cheeks, and pwede din siya sa eyes. So, ayan, makakatipid ka din dito sis kapag may ganito ka rin. So, next is yung kilay naman. So, sa kilay naman, di ba minsan pag nagkikilay tayo, messy tignan. So, gusto mo yung kilay mo maging maganda, yung parang pulido siya, malinis tingnan, so walang mga messy-messy, ganyan. So, maglalagay kayo ng concealer. So, papakita ko na lang yung video, ayan, kung paano ko ginawa. So, naglagay lang ako ng concealer sa dito, bandang area, and dito, sa taas. So, ang ginamit ko brush is ito. Ayan, maliit na brush lang. Ito yung ginagamit ko pang concealer ko sa aking kilay para maging malinis siya, maging pulido ang iyong kilay. Like, gaya nito sis. Ayan, pulidong-pulido siya, diba? Ang ganda ng tingnan. Yung pagka-shape niya. So, yun sis. Next tip naman is etong mga brushes natin. Diba ginagamit natin to kapag nag-makeup tayo, diba? So, para matanggal yung mga dirt dito, yung mga ginamit mong makeup na product, so, para hindi magpatong-patong yung mga makeup na shade dito sa brushes natin, so, gagamit tayo ng panlinis ng brushes. So, ang ginagamit ko lang sis is ito. Ayan. Ito yung ginagamit ko ng Pond's Micellar Water. Ito lang yung ginagamit ko pang linis sa aking brushes. So, ang ginagawa ko is kukuha lang ako ng cotton. Any cotton, meron diba may mga cotton tayo na flat. Actually, wala na ako nun, ubos na. So, ito na lang, cotton ball. So, maglalagay ka dito, lalagyan mo to. Tapos, ang gagawin mo, gaganin mo lang yung brushes. At makikita mo, matatanggal niya ang mga makeups. Ayan, diba sis? At yung brushes, unti-unti na siya pumuputi. So, ganun lang, para makatipid ka rin sis. Kasi diba may mga lumalabas na ngayon yung parang panglinis ng brushes, diba? May mga ganon. So, ako kasi, hindi na ako bumibili ng ganon. So, since ang micellar water naman, ang purpose naman ng micellar water is to clean the dirt and para din matanggal yung mga makeup natin. So, ito din yung ginagamit ko para sa face ko. Nililinis ko na yung face ko pag after ko mag-makeup. So, ito yon. Basta any micellar water. So, ang ginagamit ko lang is Pond's. Kasi may mga micellar din sa na ibang brand, diba? So, ito yun. Kung makikita nyo yung brush ko, ayan. Before, ganyan siya. May ano pa siya, diba? May kulay pang aking brush. Ngayon, ayan na. Malinis na siya. Gaganyanin mo lang siya. Or, di kaya, you can use makeup remover wipes. Yan, pwede din yun. Pwede din yung makeup remover wipes pang gamit. Kapag wala kayong micellar water. So, ito na yun. Kung makikita nyo sis, ayan, malinis na siya. At ito yung dirt niya. Ayan. Diba? Tipid tips yan sis. And also mga sis, kapag maglagay tayo ng lipstick, since nagmamas tayo, diba? So, dapat lampingin muna natin sa tissue yung ating lips hanggang sa mawala na yung lips, yung lipstick, yung stain. Then, maglalagay din tayo ng loose powder. And gamit tong brush na to, gaganyan nyo lang sa inyong lips. Then, yun, tapos na. Hindi na siya hindi na magta-transfer yung lipstick nyo sa mask. So, may video ako na ginawa na long-lasting wearing makeup, smudge-proof. So, yun, doon mo yung makikita yung result ng aking pag-makeup. Pag naka-mask, hindi nagta-transfer yung aking makeup sa mask. So, sana mapanood nyo yun mga sis. I hope na papanoorin nyo yun. So, ayun lang mga sis for today's video. So, yun lang yung mga tips and tricks. So, sana may natutunan kayo itong video na to ngayong araw. So, I hope you will like this video, share it with your friends, and comment down below kung may gusto kayong papagawa sa akin or anything, ganyan. So, don't forget to subscribe to my channel and click the bell notification down below para ma-notify kayo sa next video ko. So, I hope to see you on my next one. Bye! Up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling love, even though I hold us up. Let me know if you ever think